Kaminions, welcome. Sup. Mga kaminyos. Good, kodkoran. Good morning. Iba yung boses natin ngayon. Medyo iba yung boses ko ngayon. Gumanda yung boses ko ngayon kasi may sipon ako. So, naisipan kong mag-research kanina. Research sa YouTube. Kung ano yung mabisang pangtanggal ng isang subukan lang. Mabisang pangtanggal ng sipon. Kahit patak-patak pa lang yan, patak-patak. Na-research ko sa YouTube. Ito daw. Ito daw yung mabisang pangtanggal. Yung cotton balls. Cotton balls. Isipon ako. So, kumuha na ako ng isa. Itatry natin kung matatanggal nga ba sa isang subukan lang. Okay? Yung gagawin natin ay hindi pala dito. Gagawin natin dito. Oh. Mahaba siya. Hindi natin papabutin dito. Baka dismayo tayo. Try. Medyo nakakakiliti siya. Medyo nakakiliti siya. Ang ganda niya, ang sarap niya. Nakakatanggal pa rin. Ay. Isang ano lang, tanggal agad. Tanggal agad. Tanggal talaga? Meron pa? Tanggal. Isa. Dahil sa'yo tanggal. Dahil dito, natanggal yung sipon natin. Tumuturo nga lang. Tanggal talaga? Mabisa talaga. Nawala yung sipon ko eh. Oh, di ba? Nawala yung sipon natin, pare. Ang ganda ng suggest sa atin ng anak. Ang ganda yung research ko. Sa YouTube. Ang ganda. Effective pala ito, effective. Nawala. Nawala di ba ang sipon ko? Effective.